Yan, nakahiram siya ng Constantine. Nakahiram lang. Constantine, Kmart. Constantine na malakas. Yo, this one here. What's up guys, ngayon pupunta tayo 7-Eleven. Nandun na yung mga kasama natin, AM Bikers. Punta tayo 7-Eleven, yung isa bumalik dahil walang helmet. Kita tayo. What's up guys, ngayon nakaalis na kami ng 7-Eleven. Tinutulak na niya ako, yan, hintay pa namin itong mamaw natin sa 7-Eleven. Nag-online ng puta. Puto ko. Napuli na natin sila Koy. Nandun na sila Koy. Oy. Magkita-kita tayo doon pag naabulan natin. What's up guys? Papunta na tayo Madlum. Pabulan natin iba natin kasama. Papasok na tayo ng Plaridel. Ayun na Plaridel. So guys, ayun na Plaridel, Bulacan. Lalabas na tayo ng Santa Rita, Ginto. Papasok na tayo ng bayan ng Plaridel. Medyo lubak. Ayan mga siklista natin. Yan guys, Plaridel. Napakalayo pa natin, sobra. Magkita tayo sa Bustos. Walter Plaridel na kami guys. May mga kasama namin sa likod. Ayun si Koy sa sarap. Walter Plaridel, Bulacan, McDonald's. Brand new ba? McDonald's. Walter Plaridel. Ay! Manonood kami sini mamaya. Wash out, wash out. Shout out. Wash out. Wash out. Bayan na sila yung mga kasama namin. Ay mali pala, hindi pala namin sila kasama. Shoutout sa inyo, ride safe. Crossing Plaridel to, di ba? Nasa tuloy tayo ng Pulilan guys, yung pinakamalaking ilog. Ay, ito.
Ayan guys. Taas ng tulay, Rivers of Life Resort. Yung kasama namin sa likod, napakataas ito, baka mahulog kami. Oo. Kulilan, Bulacan. Ay, so guys, yun sila. Crossing Kulilan. Shoutout, shoutout. Shoutout, oy. Shoutout ka sa nanay mo. Shoutout nga po pala sa nanay ko, hindi ako nagpaalam. Crossing Pulilan, may nakita tayo siklista, yan, kasabay natin. Crossing Pulilan, Jollibee, Pulilan, Bulacan. Napunta na tayong San Rafael. Sir. SM Baliwag tayo guys. Malayo-layo pa tayo. Yan, shoutout kay Dexter. Dex, sumama ka naman sa ride namin. Sir, panoorin mo to, sama ka sa ride. SM SM Baliwag tayo guys. Malayo-layo pa tayo. Simula ng vlog. SM Baliw ha? Ngayon lang. Kanina pa to. Ito nakalagay. So, ayun sila guys, so meron na tabulin, tumutunog yung ano ko. Bearing sa harap. Yung bike ko, yun na may tira, tumutunog. Tapos yung bottom bracket ko po. Bottom bracket niya. Pag-hindi ako nagpapandun dyan sa ano eh, Madlum eh. Maliligo. Bababa tayo to, nakaprip lang ako. Wala na akong brief. Maliligo tayo sa Madlum, abangan nyo yan. Ayan, SM, view San Rafael. Pa San Rafael na tayo guys, malapit na. Konting please ka lang. Konting piece na lang. Oh, SM. May mga kasama natin. Shoutout nga pala sa Tagamalit. Shoutout sa siklista Maricelo, tama yun. Shoutout kay Ramos Francis. Balik mo, Sumama ka naman. balik mo yung stem ko. Sumama ka naman sa amin. Spencer. Papasok na tayo San Rafael, Bulacan. What's up guys, epic. Nasira yung bike ko. Nakasakay ako sa Aerox. Ayan. Nakasakay ako sa Aerox. Sakaya kayo yung bike ko ngayon. Hindi. Malas. Ayun yung bike ko, kay ni Peggy. Sakay motor. Bahala ka na dyan. Ang bigat. Takin ang bigat ng bike mo ha. Wait, ba't mo mabigat? Ayun yung bike ko, kay ni Peggy. Ah, 30 na nang wala natin. 32 ayun o. 33. Ah, nakakawit na ako. Ayan, sana ni Peggy. Reason po ni Dave yan. Tumutunog Kunyari na. sira yung ano. Ayan, eh. Malakas ng AM.
Na nagtulak ng bike ko, John Patrick Rivera, salamat sa tol. Kapadyak, kakataas na natin kumain, diretso na tayo Madlum. Papakita ko sa inyo kagandahan ng Madlum. San Miguel, Bulacan. Ayun na yung bike ko, tinutulak na. Itong kasama. Sama tayo at walang maiiwanan. Kung may problema, tayo lang. Di naman ang magtutulungan. Di pwedeng ay maiiwan. Lahat kasama pag may kasiyahan. Kaya't sama tayo na parang magkabarkada lang. Ano muna pag ako may problema. Dito tayo. Ayun. Nakita na kayo bike shop, ayusan ng bike. Si Spencer at si Patrick. Tatapon ko na yung bike ko. Papasok na ng ano, Madlum. Malapit sa Madlum. May school. Pasok na tayo ng Madlum. Ayan, may packet pa si Waki. Magkita tayo sa Madlum. Kita, ito ang magagalaw pa. Ayan na po, space ako makakyat. Ayan na. Uy, sa Kaya akin ako. Yaon! Papunta na po tayong Madlum. Tignan na po natin yung kagandahan ng Madlum. Ayan na po Madlum. Jack, nasa Madlum na tayo ngayon. Papakita ko sa inyo yung kagandahan ng Madlum. Yan mga padyak, kitang kita. Oy. Kagandahan ng Madlum. Yan mga kapadyak, maliligo tayo dyan. Maliligo tayo dyan mamaya, sasakay tayo ng balsa, yung balsa. Laspag? Laspag. What's up? Shout out, shout out. Oh. Yan ang kagandahan ng Madlum mga kapadyak. Kitang kita nyo mamaya, maliligo tayo dyan sa init ng pinuntahan natin. Maliligo tayo dyan mamaya, ayan. Ligo tayo, kuys! Uy, bata ko mamaya. Yan mga Bahala kapadyak. ko. Grabe, ang dahil paro-paro. Kagandahan ng Madlum. Mga kapadyak, punta kayo dito San Miguel, Bulacan. Sitio Madlum. Yung mga nakikita nyo ngayong malalaking bato, yan. Yung mga nakikita nyo na yan, parte ng Bulacan yan, San Miguel, Madlum Cave. Ayun yung tunnel, tiga may tubig, napakalinaw. At mamaya maliligo kami dyan mga kapadyak. Doon liguan sa kabila. Doon liguan sa kabila, bawal dito, pinasyal ko lang kayo dito.
Yan yung kagandahan ng Bulacan. Don't forget to subscribe and click the notification bell para updated sa mga video ko pang upload. At maging certified kanipadyak ka na rin. Sulit punta dito mga kapadyak. Dadayuin nyo kahit malayo. Sarap magbike. Sarap pumangka sa motor. Nandito na tayo ngayon sa taas ng Madlum, maalog-alog. Ayan. Mga kapadyak. Madlum, punta kayo sa San Miguel, Bulacan. Sitio Madlum. Yan. Nandito tayo sa tulay na umaalog, nakakatakot. At mamaya maliligo tayo dyan mga padyak. Tara, punta tayo doon. Diba, mahulog ka naman. Hindi yan. Ah. What's up mga kapadyak? Yan. Kagandahan mga kapadyak. Shout out, Mark Narciso. Woo! Tulog ka Punta kayo dito, makakaligo kayo. Enjoy nyo yung ganda ng Bulacan, mga kapadyak. pagbahay siya. Woo! Ayan si John Patrick Rivera. Yung nagkakay ng bike ko, mga kapadyak. Sama tayo at walang mag-iiwanan. Kung may problema, tayo lang. Di naman ang magtutulungan. Di pwedeng may maiiwan. Lahat kasama pag may kasiyahan. Kaya't sama tayo na parang magbabarkada lang. Simula pa nung una, pag ako may problema, alam ko may matatakbuhan sa sandalan, walang iwanan.